Yung tao, kung minsan, hindi naman siya ang gumagawa. Ang gumagawa, mga demonyo, si Satanas, yung mga demonyo, masasamang espiritu, na kuminsan umi-impluwensya sa tao. Pagka doon ka napuot sa gawang masama, ang kinapopuotan mo ron yung dyablo at saka yung mga demonyo. Pagka napuot ka dun sa tao, lumalabas, napopuot ka sa gumawa sa tao. Ang Diyos yun. No? Kaya ang dapat nakapuotan mo, wag yung tao, kundi yung ginawa niyang masama. Kasi yung ginawa niyang masama, galing yun sa udyok ng dyablo at ng mga demonyo. Kaya nakakagawa ang tao ng masama kung minsan at sa madalas na pagkakataon, tinutukso siya ng dyablo para gumawa siya ng masama. Eh kung gumawa siya ng masama ngayon, nagtagumpay yung dyablo sa kanya, na overpower siya ng dyablo. Eh ngayon, kung ikaw naman, magagalit ka dun sa tao dahil dun sa ginawa niya, na overpower na nga siya ng dyablo, eh kinapuotan mo pa siya, kawawa naman siya. Kaya ang Diyos, ang sabi ng Diyos, huwag kang mapupuot sa iyong kaaway. Iibigin mo ang iyong kaaway. Ang sabi niya. Pag nagutom siya, pakainin mo. Pag nauhaw siya, painumin mo. Ang kapuotan mo, yung gawang masama, hindi yung nakagawa ng masama. Kasi kung minsan, miski tatay mo nakakagawa ng masama, nanay mo nakakagawa ng masama, asawa mo maaaring makagawa ng masama. Eh pag kinapuotan mo na yung nanay mo, tatay mo dahil gumawa ng masama, tapos na ang mundo nila sa'yo. Pero kung ang nakapuotan mo ay yung masama, hindi yung gumawa ng masama, may pag-asa pa kasi yung nakagawa ng masama na bumuti pa. 12:9 ng Roma, Sis Luz. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. Kapuotan ninyo ang masama. Yun ang kapupuotan natin, yung masama. Hindi yung nakagawa ng masama. Kasi minsan may nakakagawa ng masama pero hindi naman sinasadya. Merong nakakagawa ng masama, hindi niya alam masama na pala yung ginagawa niya. Bunga ng kamangmangan. May nakakagawa ng masama dahil nabigla. Bawa, nabigla siya, nakita niya yung kanyang anak, minamaltrato o inaapi, maaaring yung nakakitang tatay, baka makapatay pa yun nakagawa ng masama, hindi sinasadya, nadala ng damdamin bilang tao, bilang ama. Kaya ang utos ng Diyos maliwanag, ang kapupuotan mo yung masamang gawa. Pero yung gumawa ng masama, iibigin mo pa yun para wag siyang gumawa na patuloy ng masama, bibigyan mo siya ng suporta. Para rin yung ating kamay, yung kamay natin, siya ang gumagawa ng masama. Ang sabi ni Kristo, pag yung kamay mo makakapagpatisod sa'yo, putulin mo, sabi niya. Basahin natin yung Mateo 5, versikulo 30, Sis Luz. At kung ang kanan mong kamay ay nakapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo at iyong itapon. Sapagkat may mapapakinabang ka pa na mawala ang isa sa mga sangkap ng iyong katawan at huwag ang buong katawan mo ay mapa sa impyerno. Ayon, sabi ng Biblia ng Panginoong Hesus, pagka ang kanan mong kamay makakapagpatisod sa'yo, putulin mo, iyong itapon. Kung ang salita ni Kristo, espiritual, hindi naman ang ibig sabihin puputulin mo mismo yung kamay mo Kung alin yung masamang nasa kamay mo, yun ang puputulin mo. Basahin natin ang Kolosas 3:5. Patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang na nga sa ibabaw ng lupa, pakikiapid, karumihan, masamang pita, masasamang nasa at kasakiman, na iya'y pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Puputulin mo, aalisin mo,
yung sangkap ng katawan mo na nasa ibabaw ng lupa, sabi ni Pablo, yung pakikiapid, yung karumihan, yung masamang pita, yung masamang nasa, yung kasakiman, yun ang aalisin mo. Bawa, yung kamay mo nagnanakaw, sabi ni Kristo, putulin mo yung kamay mo. Hindi naman mismo yung kamay mo ang puputulin mo yung ginagawang masama ng kamay mo sa Efesos 4:28, sis Luz. Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, bagkus magpagal, na igawa ang kanyang mga kamay ng mabubuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan. Pamaliwanag, yun ikaw nagnanakaw, huwag nang magnakaw pa. Alin ang puputulin mo? Yung pagnanakaw ng kamay mo, ang gagawin mo pagkatapos mong huwag ka nang magnakaw, magpagal ka, magtrabaho ka, igawa ang kanyang kamay ng mabubuting bagay. Yun mismong kamay na nagnakaw, hindi nawala yun. Ang pinutol mo, yung pagnanakaw. Yung masamang dila mo, ang pinutol mo, hindi yung dila mismo. Yung masamang pagsasalita ng dila. Gaya nung masamang ginagawa ng kamay, nang uumit, nagnanakaw, nananakim, alisin mo yon. Tapos yung kamay mismo na yan, pwede mo namang igawa ng mabuti yan. Kasi talagang ginawa yan ng Diyos para igawa ng mabuti ang kamay ng tao. Hindi para igawa ng masama. Ang pinapaputol, ang pinapaalis, yung masamang ginagawa ng kamay o ng dila, ng mata, yun ang pinapaputol sa atin. Kaya sabi ni Kristo, pagka yung mata mo nakakapagpatisod sa'yo, dukitin mo, tapon mo. Bawa yung mata mo, nag-iinteres ng masama. Yung mata mo, nangangalon niya. Yun ang alisin mo, yung pangangalon niya. Pero yung mata mo, magagamit mo pa yun sa gawang mabuti. Gaya nung kamay, na pagka inalis mo na yung pagnanakaw, maigagawa mo yun ng mabuti para may maibigay ka pa sa nangangailangan. Kaya sabi ni Pablo, yung nagnanakaw, wag nang magnakaw pa. Bagkus igawa ang kanyang mga kamay, magpagal siya, at magsigawa ang kanyang kamay ng mabubuting bagay upang siya may maibigay. Kita mo, igagawa mo yung kamay mo, makakapagbigay ka pa. Imbis nagnanakaw ka, makakapagbigay ka pa pag gagawa ka ng mabubuting bagay. Yun lang ang ibig sabihin, kapatid, na ang nakasulat sa Biblia, mapuot tayo sa masama. Yung masama, yung pagnanakaw, yung pang-aagrabyado, pananakim, pagsisinungaling, paninira, yun. Yung masasama, kapuotan natin yun. Pero yung taong nakagawa nun, mahalin natin kahit kaaway pa natin kasi may pag-asa pa naman na magbago ang tao hanggang siya'y buhay.